What? Hello mga guys! Welcome back to my channel. Yes, it's your Berkey Downio. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. Opo. For today's video, ayan mga guys, madaling araw po ngayon dito sa Lawang Northern Samar. Pero ito, bumabiyahe na po tayo dahil mga guys, yung aking dada, yung aking auntie ay nagbe-birthday po ngayon. Opo. At amin siyang susurpresahin dito po sa kanilang barangay, sa Barangay Kalumutan, Lawang Northern Samar. Opo, susurpresahin natin at atin siyang kakantahan, mamanyanitahin natin siya. For today's video. At nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan. Shoutout sa lahat ng mga taga-Barangay Kalumutan. At ito, naglakad-lakad na tayo papunta sa kanilang bahay. LOL!
Ano pagsala? Ganun na nagsala na ka. Ayaw ka na. Yan ang adlaw. Yan ang adlaw. Mga na, mga practice. Sa practice. Yan ang adlaw. Kahit isa ako lagi nahalan, gabi ay nabutan, at namon kasing-kasing punusin pagtuman, san tinuod na gugma, waray katapusan. Yan ang adlaw. Mao daw ini dapat nagkakarapi, nagpa-practice sa lala sa kakam. At may dayon na regalo. Oh, pati ang bibis ko. Manta. At ayun na nga mga guys, pauwi na kami at inumaga na kami dito dahil pagkatapos namin kumanta, ayun, at pinakapi kami ni Mamay Ninit. Shoutout kay Mamay Ninit. Happy 60th birthday sa aking dada. Ayan, kapatid po siya ng aking nanay na nagpariband. At mga guys, si Mamay Ninit ay isa pong napakabait na tita, kaya naman kinantahan talaga natin mga guys ngayon ang kanyang kaarawan. Abangan po ninyo ang part 2 ng kanyang celebration mamaya sa ating vlog. Thank you so much sa inyong panonood. Bye bye. Yeah.